Naranasan sa ilang pamilihan sa Dagupan City ang pagtaas sa demand ng imported meat o frozen meat. Ang detalye sa live report ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? Chris, tiniyak ng Market Division, ganoon din ng Veterinary Office na regular ang inspeksyon na isinasagawa sa mga karne ng baboy na ipinapasok sa mga pamilihan sa lungsod ng Dagupan. Nararanasan ng mataas na demand sa imported frozen meat sa Dagupan City. Mula sa 20 hanggang 30 kahon ng frozen meat, mahigit 40 kahon na ngayon ang pumapasok sa mga pamilihan sa lungsod, mas mataas ng 25%. Wala naman pong limitation, ma'am, as long as kompleto po yung documents nila at saka tama po yung handling. Mahal po kasi, hindi na po kaya ng mga mamimili. Kaya ganito na lang kinukuha namin. Bukod sa mababang presyo, kabilang sa dahilan ng mataas na demand sa frozen meat ang kukonting supply ng fresh meat na nararanasan kasabay ng pagtama ng ASF sa ilang lugar. Mas mahirap po sa amin ng mga fresh, mas natatalo po kami kasi mas mamura ang frozen. Pero best po mas bumili po sila ng fresh meat. Samantala, mula sa 210 pesos, bumaba sa 190 pesos ang kada kilo ng manok sa pamilihang bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Pero kahit bumaba, malayo pa rin umano ang kasalukuyang presyo nito kumpara sa normal na presyo ng manok na nasa 170 pesos kada kilo. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, mataas ang produksyon ng manok sa bansa. Marami rin umano sa local supply ang galing sa Region 1. Sinabayan rin ito ng importasyon ng manok. Continuous yung production natin. Yung problema is lumaki yung import na pumasok. Chris, sa ngayon nasa 300 hanggang 320 pesos ang kada kilo ng karne ng baboy. Ito yung fresh na meat. Habang ang frozen naman ay nasa 200 hanggang 240 pesos kada kilo. Medyo malaki yung difference na nasa 80 hanggang 100 pesos kada kilo. Samantala, tiniyak ng Veterinary Office na safe for consumption ang lahat ng ibinibentang karne ng baboy, mapa fresh meat o di kaya ay frozen meat sa lungsod ng Dagupan. Chris? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.